face of Oreo. In real. See? Oreo, smile. You're so cute though, Oreo. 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 Smile, Oreo. Oreo. Kayo dyan. Hello guys! Ilalabas namin si Oreo makulit. Oh, huwag ka magpahila, Chok. Dapat nga kasi humihila sa'yo eh. Ikaw, yung ano ang umihila. Oo, dapat nga kasi humihila sa'yo. Baliktad. Oh, atat masyado. Ilalabas namin si Oreo. Papalabas ko. Saan ba kayo? Dito tayo. Ay nako, Oreo. Ayan si Oreo makulit oh. Tapos iiyan. Baho ng kamay ko, Cho. Hugas nga ako. Ako maghugas oh. May bato. May sabon doon, di ba? Mamaya na pag ano. Kasi hindi pala napaliguan doon, oh. Kasi paliguan ko yung bukas. Nangihila si Lolo. Mogo! Mogo! Ayan yung dalawang pusa. Ayan, oh. Mga mababait naman yung mga pusa. Tara na kayo dito, lakad. Hindi siya lakad, takbo. Hindi na naman. Mag-isaw-sawa ko si Oreo eh. Ihin na naman. Nakailang ihin ah. May tinayong bahay. Parang ano naman madamo. Makanting lupa. Mamangin. Umaga. Umaga. Puso! Ogo! Oreo, kung ako sa'yo, Oreo, tumae ka. No? So, balik na. May sasakyan ha. Bye. Balik na. Oh, balik. Oreo. Lolo ka na, di ba? You're not cute. Oreo is not cute. He's Lolo na. Oh, doggy daw.
Oreo. Nakatawa naman ko. Hambot sa imo to. Oreo, halika na.